Ayos yung sandok mo. Kung mong bibigyan niya, wag ka ng thank you po. Nasa rin pinat. Ang suka ko, mahal. Ano, pwedeng pareho, dalawa. Welcome back mga studio to another video for today's episode po. Nandito kami sa Santa Ana, Manila. Dahil titikman namin ang famous na calamarisan dito mismo sa Calamares de Santa Ana. Kaya tara na, tanong tayo mga ka-studio. Dito pala kasama natin sila Lapang, Mami Magkano? mga ka-studio. Kano ba yung calamares, ma'am? 60 po isang styro. Isang styro. Marami na po yung laman, no? 15 pieces po. 15 pesos. Ato, meron silang, ano yun to? Quick-quick? Penoy po. Pinoy. Tsaka po kwek-kwek yung buko. Order po ng ma'am, yung isang styro. Penoy po. Penoy po. Ito po, 5.20 po. Yan, patikim ng dalawang penoy kwek-kwek mo. Sa pong initin. Huwag na. Hindi na po. Ilan po naubos nyo na sa isang araw, boss? Ilang kilo, boss? 100 po. 100 kilo, grabe, dami pala, no? Iinit lang po. Wait lang. Dalawa po. At ilang peraso sa isang styro? 15 pieces po. Tatlong styro. Ang suka ko, mahal. Ano, pwedeng pareho, dalawa. Dalawa. Yan, nag-compute na ako sa. Taba. Sir, sabitan mo sa kanya. 30. Wala yung suka nyo, may spicy at saka hindi. Apo. Thank you po. Thank you po. Spicy po. Matamis po. Yung spicy. Salamat po. Thank you. Kano yung suka nyo? So ayan mga studio, nakapag-order na ako ng isang styro po, 60 pesos lang to. Mayroong 15 piraso sa loob. Yan, tikman po natin. Mainit-init pa po ito mga ka-studio. Tikman natin ng walang sausawan. Thank you Lord. Mayroon dyan pagka chewy kunti na sakto lang ba? Yan o. Yung pinakalasa daw niya nandito sa kanilang squid mismo ba? Kasi yung harina daw na ginagamit nila, wala to yung timpla. Sakto naman yung kwan. Timplan lang mga studio. Yung lasa niya mga studio, simple lang na masarap ba. Parang munti ko na maubos to ah. Sige ko ng suka. Yan yung suka. Yan with suka mga studio. Tikman natin.
mas lalo siyang sumarap dahil sa suka. So, para sa akin yung suka talaga ng kuha nila dito. Yung pinaka main pampalasa ba. The best talaga siya with sauce. Suka. Taligsi konti. Maambon na, maambon. Yan, simot. Kaya pala, ang daming bumibili dito ng studio. Ang sarap. Ang timpla ng calamares, tama lang. O dahil sa suka, mas lalong lumibuild up yung lasa niya. Wow. Must try po, must try. Ay, ito yung sandok. Dalawa ba? Oo. Yung pasigado. Kaya ng mga studio, kapag order na ako ng isa, ito po 10 pesos, magic water. Tikman mo natin. First time ko po to. Pressing ko, sobrang lamig. Kasi ang daming ice ba? Nakakatanggal talaga ng uhaw. Lalong-lalo na sa mainit na panahon. Para pala siyang gulaman. Parang clear na gulaman ba? Tingnan niyo po. Parang clear, parang tubig siya ba? Pero masarap para siya mga studio, kaya pala ang daming bumibili dito kay nanay ba? Kasi meron siyang timpla no, matamis. Tapos ang ganda dito, sobrang lamig talaga. Tapos affordable lang po, no? 5 pesos, 10 pesos lang. Oo. Kaya sobrang dami pong pumipila kay nanay. Masarap siya, lalo na kapag napadaan ka lang. Tapos nauuhaw ka, wala yung uhaw mo. Oo.